Mga kaloko, may itlog ba kayo? Ba't parang ang sagwa? Kung may itlog kayo sa bahay nyo, gagawin natin chicharon yan. 50 pesos lang nagastos ko sa mga ingredients dito at 7 cups ang nagawa ko. Ang dami, no? Pwede mo itong ibenta ng 10 piso kada baso. At syempre, may kasama ding sawsawan ng recipe na to. Wow! Ituturo ko mamaya sa inyo kung paano mas dumami ang magawa nyo. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay Crispy ChichaLog. Sobrang lutong nito guys kapag kinain mo at yung sawsawan natin ang lalong nagpapasarap nito. Huwag kayong mag-alala guys dahil mamaya ituturo ko kung paano palutungin ito. Masarap itong imerienda at masarap ding ipulutan. Tuwang-tuwa na naman ito ang mga malalakas sa pulutan na hindi naman nag-aambag sa inuman. Siya nga pala guys, pwede nyong gamitin mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng 2 pirasong itlog, 1/4 cup corn starch, 1/4 cup ng harina, kalahating tasang suka, 1 pirasong sibuyas, 2 pirasong sili, 1 kutsarang asukal, 1 kutsaritang paminta, 1 kutsaritang asin, at mantika sa pagpirito. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. So ngayon guys, paghaluin natin ang harina, corn starch, kalahating kutsaritang paminta, at kalahating kutsaritang asin. Haluin lang natin to para mag-combine ng mga ingredients natin. Tapos maglalagay tayo ng 2 itlog. So i-mix lang natin ito mabuti. Tapos maglalagay din tayo ng tubig para medyo lumabnaw ang mixture natin. Para dumami ang magawa nyo, magdagdag lang kayo ng tubig, harina at corn starch. Next, lagyan natin to ng 2 yelo para maging crispy ang chichalog nyo. Then, iset aside muna natin to ng 5 minuto. So, gawin na muna natin ang sawsawan. Nilagay ko na dito ang suka. Tapos, lagyan din natin ng sibuyas. Nakakatulong ito para maging kulay pink ang sawsawan natin. Then, 2 pirasong sili. Syempre, lagyan natin ito ng asukal para may konting tamis. Kalahating kutsaritang asin. At kalahating kutsaritang paminta. Haluin lang natin to guys para matunaw ang asin at asukal natin. Next, lagyan natin to ng tubig para medyo dumami ang sawsawan natin at para hindi sumobra sa asim. Tingnan nyo naman guys, oh, nakakatakam ang itsura. Heto na yung mixture natin. So, magpainit na tayo ng mantika. Tapos, ilagay na natin ang mixture natin. 1 kutsaritang nilalagay ko. At kailangan mainit talaga mantika nyo para lumutang after nyong ilagay ito. Next, baligtarin natin to para maluto naman ang kabilang side. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Heto ng ating Crispy ChichaLog. Try nyo na din ang recipe na to. Masarap na at siguradong kikita ka. O diba madali lang tong lutuin? Mas matagal pa nga yung paghihintay mo sa susunod mong jojowain.
Kung nagustuhan mo ang recipe ko na to, palike naman itong video ko at pasubscribe na din sa channel ko para ma-update kayo sa susunod na recipe na pang negosyo. Mag-comment na din po kayo sa baba para ma-shoutout ko kayo. Pero bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Ma'am Cristeta Palabay, Ma'am Bernadette de la Calzada, Chant TV, Sir Justin Robert Yandok, Ma'am Jessa May Umani, Ma'am Ana Monica Galarde, Sir Losanto Gerandio, Ma'am Karen Dizon, Ma'am Lenny at kay Ma'am Briagas Rovi. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayong lahat and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list at presyo ng ingredients ng ating Crispy ChichaLog. Bye-bye. Bye-bye.